guys, so welcome back again sa aking channel. No? So nandito po si Tatay Andres ngayon kasi nga snack time na po. Kakain po kami ng bibingka sa Katmon. Yan guys, oh. Fresh na fresh po talaga yan. Mainit-init pa po talaga yan. Yan, oh. Yung bibingka. Napakasarap ito. So sa mga gustong bumili, no, sa mga bumisita dito sa Cebu, along the road lang po yung nagtitinda nito. Makikita nyo po sa Katmundaan. Yan, Cebu. Nandyan po lahat yung mga manininda o nagtinda ng bibingka sa Katmon na pinaliki. Yan guys. Tsaka partner namin sa kape. Yan, meron kaming kape dito. Yan, kasama ko si Tatay Andres. Ito po si Tatay Andres. Ayan. Mana ka tay? Mana? Ha? Mana na? So ilagyan ko na muna natin yung kape. Yan, nagsama-sama na naman kami ni Tatay Andres. Kaya snack time na. So yung snack namin is bibingka. Manggitay no, di kayo kusog ba? Ang uwan. Tuang sa layo. Tuang rapudayon. Yan. Tubig. Kinag-init ano to. So nandito naman po yung may wagang termos ni Tatay Andres. Yan. Hindi diri ang butang. Diri. Diyan na lang. Siguro. Kasi pag dito, ano ko na tayo? Yung camera po talaga baka madilim. Yan, ganyan na lang. Ito na lang. Yan. So, kakain na kami guys. So, sa mga nag-snack din dyan, kain na din tayo guys ng bibingka. Kain na tayo. So, sa mga hindi pa nakaalam no, kung ano yung ingredients ng bibingka, yun po yung malagkit na rice. Yes, yung malagkit na rice. Tapos, pinagaling, lagyan ng gata, tapos yung sugar, tapos yung pagluto nito, sa upper merong apoy, tapos sa ilalim din meron ding apoy. Hindi apoy, parang baga. Yes, ng niyog. So time check guys is alas 3 na po. Yan o, hindi na masyado mainit. Sarap ng kape. Kain na tayo. Kain na tayo guys. Pahit na. Pahit na daw, pahit. Yan, so sa gustong bumili nito, no, pwede kayo makabili sa along the road lang po sa may Katmundaan. Sa Katmon. Noong una, malaki to. Pero ngayon, maliit na. Kasi nga, mahal na yung malagkit. Sarap guys. Yung kanyang laman. Saktong-sakto. Sarap. So yung weather ngayon dito, medyo cloudy. Katapos lang umulan. Tapos meron kaming ginagawa dun sa may restaurant. Tapos bumaha. Delikado. Ano dyan, pulok sako. Apilit ang baso graba. Murag mga kingkoy na ganda. Delikado kasi dun sa may restaurant. Kasi yung baha mag-overflow. So, finifix namin, ginagawa namin yung lahat para hindi siya mag-overflow. Asa di pa nasa amin?
Ang. Hindi. Kuwan ba to? Yan o. Dito misa ko nagmasayod. Daw ikaw mong bakbakan. Dili na dapit sa may tumoy. Dito lagi. Kung bakbakan mo. Ang sarap. Bibingka. Bibingka sa katmon is the best po talaga. Kasi ang sarap. Hindi ko alam kung ano yung English ng bibingka. Kung sa English sa bibingka tayo, no? Rice cake. Kung rice cake, hindi naman rice cake. Kasi nga, yung rice cake po is parang yun po yung biko. Oo. Biko ata yun. Kung rice cake. Bibingkang pinaliki, siguro. Ganyan. Bibingka. Alam ko naman na yung mga OFW dyan na nanonood, na-miss nila to. Kasi wala ito sa ibang bansa. Dito lang yan sa Pilipinas. Tapos yung bibingka sa amin noon, lagyan namin dito ng dahon ng saging. Shhh! Mag-away man sila. Brown na gapon. Ini na ka junior dai? Ilan na yun? Ika po na. O, may itlog? Pagsud gamay? Itlog na itong bakol. Pag sa pagkatao niya? O, itlog. Di ba nang anak butong brown? Ikuha na mo ikog. Yung anak nga malaki. Wala ito pong kibulan. Doon ito naman ko eh. Muna magdugo. Kibulan na mo. Ang bala na yun. Silapan na. Yan dito ito ka ng kapunon. Ang mga laki among ipangkuha ng kibul. Kibulan na mo malaki tayo. Sa may sudan mo ganyan tayo? Bulan. Yay, buwad kalami sa buwad. So yung ulam ni tatay daw kanina guys is buwad. Bulad. Yan o, bulad. Ang sarap ng buwad, no? Ng lagyan ng suka, sili. Sarap. Ate? Gusto na kaya ano gun? Di ba? Kaya nga maubos yan. So 5 piraso, mabubusog ka na po talaga sa bibingka. Isa sa mga delikasya namin dito sa Katmon, o sa Katmon guys, is yung bibingka at saka yung budbud kabog. Yan. So pag paparating na yung pista sa Katmon, yung parang festival namin is yung budbud kabog festival. Kasi nga ang dami naming budbud kabog doon. Pwede rin bibingka festival. Kasi yung delikasya sa Katmon is bibingka. Ang kikita nyo po sa kalsada, along the road lang po, maraming nagtitinda na bibingka. Sunod-sunod po yan, ayan, ganyan. So if you're going to North Cebu, nasa left side sila. Mga puro bibingka yan, ganyan. Parang nasa Vista Azul. Yes. Vista Azul na resort. Nasa Atbang. Pinagpawisan ako ta. Ayan o. Ito tayo. Sige man naman eh. Ano ka na? Ang handi ko ni mo dahil.
Hati na lang tayo, tay. Oh. Muna. Hati na lang kami, no? Kasi busog na naman ako. Yan, oh. Kitang-kita niyo yan. Yung laman niya, sakto-sakto po talaga. Lutong-luto. Saka, meron pang, paig-paig. So, kung akong bibili ng bibingka doon sa Katmon, sabihin ko, yung paig-paig, te. Paig ba? Yung ibabaw. Tapos, bagong luto. Kape, ang sarap. 2 piraso, mabusog ka na. Tapos, lagyan mo ng, ang tawag doon, yung soft drinks na Royal. Pinakain ni tata yung mga aso namin. Touch. Wow. Sila po talaga yung kasama namin dito sa farm. Yung mga aso. Ano ng puti, diging kaon. No? Balik ang kaon. Sa ubos ba nino? Kaon man niya to? Kaon man niya ako? Hindi mo kaon. Dire? Huwag na dito. Dire na? Hindi na. Yawa mo kaon? Gabi, ito na gabi. Ang naman siguro yung huwag. Ganyan. No. Ay, kilabte. Ito, ginugudlo. Manumuwag na may nanguwag mo nang dire na siya pirmi. Meron po kasi kaming aso na hindi kumakain. Yung white na yan. Hindi po sa amin yan. So, palaboy po yan dito. Kasi yung mga kulay na mga aso namin, puro mga brown, mga brown. Kulay mga brown. Siya lang po yung nalain kasi nga, palaboy yan. Palaboy. Walay tag-iya. Naingon sila sa ano nga. Kinikunong itong mga iraw, kabili ko nung isa. Pulpo ko no. Pero layo lang ko. Dito ko kumo. Kasi maingon. Sila si buo kila ko. Bili ng kabuo. Nga dito mo na sa kabunok. Wa pa to mamatay si Inday, sige pa to panganak. Sige pa. Yan guys, ang dami naming aso. Marayo nga. Madili na ilang tatay na. Puro mga brown. Yan o, isa. So, 2, 3, 4, 5. 5 ka brown na aso namin dito. 6 to. Yung isa wala dito tayo, no? O, naadi ay namin. Tangkag dahil si ko, ano? Ramil. Sakto dahil, sakto sila. 4 lang pala dito, guys. So, yung isa nanganak po doon sa may factory. Ayan, tapos na po kaming mag-snack ni Tatay Andres. Yun na po si Tatay Andres. Tapos na po siya. So, uminom na siya ng tubig. Ano? Ang sarap. Ubus na. Anong pang ginagawa mo dyan? Yan, mga mabait po talaga yung mga aso namin dito sa farm. Train na train po yan ni Tatay Andres. Kasi nga, pag kumakain is, meron po talaga silang kanya-kanyang kainan. So, bawal mag-ilog or mag-agawan. Yan po yung train ni Tatay Andres. Tingnan nyo. 1, 2. Ang dami. Doon pa, oh. Pero pag pumunta kayo dito, or yung bumisita sila dito, yung may bisita kami dito, hindi talaga sila hindi sila mangusig or parang friendly po sila pag may bumisita dito sa farm. Yan o. Napaka-behave nila, guys. Tingnan nyo. Yan. Behave na behave po yung mga aso namin. Tingnan nyo. Di ba? Nag-waiting lang sila kung papakainin na sila. Hindi yung kagaya ng ibang aso na ang walang respeto, di ba? Walang respeto yung mga aso, ibang aso. So yung nag-viral na video, yung kinagat yung bata dun sa may hunasan, parang sa North Cebu ata yun. Kawawa, di ba? Puro mga sugat ng aso. So kailangan po talaga pag may aso tayo, i-train po natin na huwag mamaak or
agatin yung mga bisita natin, di ba guys? So maraming salamat po sa panonood at saka keep safe always and God bless. Yan, na-start na yan this. Bye-bye tay. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Thank you po sa panonood at saka busog na kami sa bibingkang pinaliki sa Katmon. Ingat po. Bye-bye. God bless at saka keep safe always. At saka maraming salamat sa sumuporta kay Tips Mio. Yan, maraming salamat guys. Yan, ingat po. Bye-bye. Paalam na. Yan, busog na talaga ng tatay. Tatay nakainom ng tubig. Ako, inom din akong tubig kasi pag mag-snack kami o inom kami ng kape, inom talaga kami ng tubig. Para yung sugar ng kape is, yan, mawawala. Bye-bye. Ingat. Ingat po.